sa bawat gubat at kabundukan na pwedeng puntahan. Lahat ng ito ay merong tagapagbantay. Yung iba ay delikado. Yung iba ay kakampe ng tao kung sila ay mabuti. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Robert. Walang eksaktong tone. KESON BUKID NUN Magandang araw mga kabayan. Bago ko simulan ng kwento, nais kong magpakilala. Ako nga pala si Robert, isa sa mga masugid nyong tagapakinig mula sa katutubong pangkat na nakatera sa kabundukan ng Bukid Nun. Hindi ko nababanggitin ang eksaktong lugar para na din mapangalagaan ang personal na pamumuhay ng mga taong nakatera dito. Bilang katutubo, marami kaming paniniwala, lalong-lalo na pagdating sa kagubatan at kalikasan. Para sa amin, sagrado ang lahat ng nasa gubat. Mapabato, naglalaki ang puno, gumagapang na damo, insekto at mga hayop mataas ang pagpapahalaga namin sa mga ito. Dahil naniniwala kaming naninirahan sa kanila ang espirito ng aming mga ninuno. Ang aking ama, isa sa mga nakakatandang pinuno ng aming tribo. Sila yung namamahala sa pakikipag-usap sa pamahalaan tungkol sa mga reforma o mga pagbabagong gagawin sa kabundukan partikular sa lupang nasasakupan ng aming tribo. Bilang katutubo, naniniwala kami sa mga nilalang na nangangalaga sa ating kapaligiran. Isa na dito ang maalamat na nilalang na kung tawagin ay ikugan. Ayon sa alamat, ang nilalang na ito ay mahahawig sa malaking unggoy na may mahabang buntot malalaking kamay at paa. Kadalasang naninirahan sa malalaking puno sa gitna ng kagubatan. Sinasabi ding ang mga ikugan. Kinakatakutan ng ilang mga so sa lugar dahil nang bibiktima ito ng mga tao. Lalo na kapag walang kaukulang pahintulot ang pagpasok sa kanilang lugar. Ang mga katutubong mga ngaso, sa tuwing papasok sa teritoryo ay madalas nang iiwan ng buhay na manok o hindi kaya naman biik bilang alay o kabayaran sa anumang hayop na mauhuli nila. Dito nagmula ang aking karanasan sa nilalang. Kasama ko si tatay na itago na lang natin sa pangalang Bert. Taon-taon, nagsasagawa ang aking tribo ng ritual ng pangaso pumapasok kami sa kagubatan upang humuli ng kahit anong maari naming pagsaluhan. Ito ay bilang pasasalamat sa mga espiritu sa isang buong taong kasaganahan, hindi naman sa pagyayabang. Kahit nasa kabundukan ang aming pamayanan, ni minsan hindi kami nagkulang ng probisyon. Kagaya ng bigas at pangunahing pangangailangan ayon sa aming mga ninuno. Ito ay biyaya mula sa mga espiritong nasa kalikasan. Balik tayo sa kasalukuyang tagpo. Bago kami tumuloy sa pangaso, dinaanan namin ang isa sa mga kasama. Nakatira ito sa paanan ng bundok kung saan kami mga Huminto kami sa harap ng isang maliit na kubo Nagulat ako sa mga palamuting nakasabit dito. Dahil puro bungo ng iba't ibang hayop ang makikita sa paligid. Kung hindi nakatusok sa kawayan, nakasabit ito sa mismong pinto ng kubo. Ilang minuto pa ay lumabas ang isang lalaking may daladalang pana. Ayon kay tatay, siya ang pinakamagaling na mga ng tribo. Ito ang unang beses kong makakasama sa kanila. Kaya ngayon lang din kami nagkaharap ng taong ito. O Arturo, mabuti naman at nakaanda ka na. O tara, kailangan na nating makarating sa unang kampo, lalong-lalo na bago magdilib. Wika ni tatay. Kaunting paliwanag sa lugar na aming pupuntahan hindi naman gaanong matarik ang lugar. Kaso nga lang napakasukal nito. Punong-puno ng matitinik na laman ang daan. Kailangan pang tabasin ang mga damo dahil kung hindi. Nag-iiwan ito ng mga buhok sa iyong balat na maaaring maging sanhi ng matinding pangangati. Bukod pa dito, halos hindi rin mapapasok ng liwanag ang kagubatan dahil sa kapal ng mga punong tumutubo sa lugar. Halos limang kilometro ang aming nilakad bago marating ang sinasabing unang kampo. Isa itong malawak na kapatagan sa gitna ng gubat. Sa hindi malamang daylan, walang tumutubong puno sa lugar kung hindi puro maliliit na damo. Dito tayo magpapalipas ng gabi. Bago tumuloy sa ating pupuntahan, Arturo, isama mo itong si Robert. Kayaw magbigay ng alay sa mga ikugana. Wika ng aking ama, naitago na lang natin sa pangalang kaminggoy. Sandali lang, bakit ako sasama, tay? Hindi ko lamang gagawin, mamaya magkamali pa ako eh, magalit po yung mga yun tugon ni Robert. Wala kang dapat alalahanin dahil kasama mo naman si Arturo. Kung hindi mo na itatanong, may hawak na bertod ang isang yan. Eh, kayang magpaamo ng mga ikugan. Muling wika ni tatay. Napakamot ako sa noo. Dahil hindi akalaing may ganun palang gamit ang aming lahi. O ano pang inaantay mo, pasanin mo yung biik para madala natin dun sa pag-alayan. Wika ni Arturo. Dali-dali kong binuhat ang biik. Sumunod kay Manong Arturo. Nung marating namin ang sinasabing lugar. Manong, saan ko po lalagay itong biik? At saka paano po natin isasagawa ang alay? tanong ko kay Arturo. Ilagay mo lang dyan sa tabi. Ako nang balang gumawa. Manood ka lang. Tugo ni Arturo. Kagad kinuwa ang biik at tinalian ang isang paa. Itinali naman ang kabilang dulo ng lubid sa ugat ng puno upang hindi makalayo ang biik. Matapos niya itong gawin, Inaya niya akong bumalik kung nasaan sinatatay. Hindi na ako nagtanong pa tungkol sa mga susunod na mangyayari. munit habang papalayo kami sa pinag-alayan, narinig ko ang atungal ng iniwang biik. Yun ang hudyat. Malaya na tayo makakapasok sa lugar. Bukas bago sumikat ang araw, kailangan nakahanda ng mga gamit natin wika ni Arturo. Munit ang nakakapagtaka, wala sa kanila ang nagdala ng baril. Pawang sibat at pana, ang sandatang gagamitin nila sa pangangaso. Ipinaliwanag naman ito ni Arturo. Napag-alaman kong hindi pwedeng gumawa ng ingay habang nangangaso. At kahit naroon kami sa unang kampo, Napansin kong napakatahimik ng grupo, kaya naman kagad na akong natulog. Madaling araw pa lang ay ginising na ako ni tatay, inabot sa akin ang mga lubid. Ikaw ang magdala ng mga lubid. Huwag kang hihiwalay sa amin na at baka kung ano pang mangyari sa'yo. wika ni tatay. Nakasunod lang ako sa kanila habang papunta kami sa lugar kung saan mga ngaso. Pagkarating doon, saktong pasikat na ang araw. Dahan-dahang naglakad si Arturo Paket ng burol. Sinabihan ako ni tatay na maiwan sa kinaroroonan dahil baka manibago daw ang mga usa sa amoy. Magsipulasan Nanatili ako doon habang isinasagawa nila tatay at Arturo ang pangaso. Ang ilan sa mga kasama namin ay naganap ng ibang hayop na mauhuli. At dahil madaling araw pa lang ay nagising na ako, idagdag mo pa ang pagkabagot. Hindi ko naiwasang nakaidlip sa kinaupuan. Ilang sandali pa ang nakalipas. Naramdaman ko ang mainit na buga ng hangin sa aking muka. Kasunod dito, ang malamig na dampi ng kung anong bagay sa aking balat. Marahan kong idinilat ang mga mata. Halos sumiwalay ang kaluluwa nang makita ang malalaking itim na mata ng kung anong nilalang. Hindi ako makakilos sa takot na bigla kong sagpangin ito. Munit biglang nagtawanan sina Arturo at tatay. Kagad namang umalis ang nilalanga. Tumakbo ito papunta sa likuran ni Arturo. Ipinulupot ang buntot sa katawan nito. Yan ang napapala ng mga tutulog-tulog. Huwag kang mag-alala. Kaibigan ko siya. Wika ni Arturo. Nakatitig lang ako sa nilalanga sa kapalamang napagtanto na ang sinasabing kaibigan ni Arturo isang ikugan. Hindi ko magawang ibuka ang bibig ng mga sandaling iyon. Tila ba may kung anong pumipigil sa akin para magsalita. Nakatitig lang ako sa nilalang habang nakikipaglaro ito kay Arturo at tatay. Maraming tanong sa aking isipan ng mga oras na yun, at sa hindi maipaliwanag na hindi ko ito mapakawalan. Ilang sandali pa ay nagdating na ang ilan sa aming mga kasamahan. Muling umakyat sa puno ang nilalang. Nakakamangha ang pagkilos nito, na sa kabila ng makakapal na dahon ng punong tinitirhan, hindi ito gumagawa ng kaluskos. Nanatili akong nakatingala sa puno habang pinagmamasdan pa rin ang dalawang matang nakatitig sa akin. Nang mawala ito, saka pa lamang ako nagkaroon ng lakas ng loob para kausapin si Arturo. Naupo sa tabi nito, nung umpisa ay nagdadalawang-isip pa munit laking gulat ko nang si Arturo na mismo ang nagumpisang magtanong. Alam ko, marami kang gustong sabihin sa akin Robert. Maraming katanungan ang pumapasok sa isip mo. Isa na dito, kung paano kong napaamo ang ikugan. Alam mo hindi naman sila kasing hiwaga ng inaakala natin eh. Simpleng unggoy lang din sila. Mas matalino nga lang at marunong sumunod sa taong may hawak nito. Wika ni Arturo habang ipinapakita sa akin ang itim na bagay na hugis pangil. Eh ano po 'yan manong? Pangil ito ng isang amahang ikugan. O yung pinakamalaki sa kanilang lahat. Alaga 'yon ng tatay ko nung nabubuhay pa siya iniwan niya tong pangil na to kasama yung ikugan. Nung namatay siya pero ilang araw lang din ang nakalipas, namatay na din yung ikugan eh. Kaya ngayon, ako nang ang nangangalaga sa kanila. Pagpapaliwanag ni Arturo. Ayon pa sa kanya, ang itim na bagay na ipinapakita sa akin, isang uri ng bertuda. Nagpapasunod sa mga ikugan ipinahawak niya sa akin ang pangil biglang nag-ingay ang paligid nagtanong ako kung ano ang ingay na yon. ang sabi ni Arturo mga ikugan ang may gawa nito eh bakit po sila nag-iingay dahil ipinahawak ko sa ibang kamay ang bertud Kagad kong ibinalik sa kanya ang itim na pangil unti-unting tumahimik ang mga nilalang. Ilang minuto pa ay nag-aya ng umuwi si tatay. Nakuha na din namin ang pakay. Wala na kaming gagawin pa sa lugar. Pagdating sa aming baryo sinalubong kami ng mga tao. Tuwang-tuwa ang mga ito dahil sa nahuli naming mga hayop. Kagad silang naganda para sa kapistahan na gaganapin sa mismong gabing iyon. Talagang hindi tayo pinapabayaan ng mga espiritu. Taon-taon nating ginagawa ang ritual na ito, pero patuloy pa rin tayong binibiyayaan. Ito ang legasya ng ating mga ninuno na sana'y manahin nyo at ng susunod pang henerasyon. Wika ni tatay habang nagkakasiyahan ang mga tao. Napansin kong nakikiramdam lang si Arturo at ang iba pang mga ngaso. Dahil wala rin ako magawa, pinili kong lumapit sa mga ito at makipag-usap. Mga Arturo, sana po hindi ako nakakaabala sa inyo. May ilang tanong lang po ako. Walang problema. Nagbabantay lang naman kami. Ano ba yung itatanong mo? Teka po. Nagbabantay? Eh bakit naman? Hindi may iwasang sumalisi ang mga taong labas sa ganitong mga okasyon. Madalas silang nanloloob na maimbakan ng bigas ng komunidad. At dahil abala sa pagsasaya ang mga tao, kadalasan hindi ito napapansin. At kung mapansin man, marami ang napapaamak. Hindi nakakalaban na mga kasama natin dahil sa kakulangan ng mga sandata. Wika ni Arturo Minsan ko na ding naranasan ang sinabi ni Arturo. Maraming taon na ang lumipas. Simula nung huli kaming salakay ng mga tagalabas. Simula nun, hindi na sila muling bumalik. Eh sa pagkakatanda ko manong, ilang taon ay nakakalipas simula nung huli tayong pinasok ng mga tagalabas. Bakit hindi sila bumalik pagkatapos nun? Tanong ko kay Arturo. Dahil yon sa mga kaibigan kong ikugan. Sila ang nakatulong namin noon para pigilan ang mga tagalabas. Dahil sa takot siguro, pinili na lang nilang huwag magpakita, hindi na bumalik dito. Kaso nga lang mas mabuting wag magpakampante. Lalo ngayong umabot na sa puntong limitado ang kanilang kilo sa kapatagan. Kaya ang mga tagabundok ang kanilang pinagdidiskitan. Tugon ni Arturo Kinuha ko ang pagkakataon para magtanong tungkol sa mga ikugan. Gusto ko lang pong malaman, eh paano pong napunta sa tatay niyong pangalaga sa mga ikogan? tanong ko sa kanya. Ang mga ikugan, kagaya lang din ang mga sigbin. Ang pinagkaiba lang nila, ang mga sigbin ay nangangailangan ng mga sisid lang tirahan. Samantalang ang mga ikugan naman, hindi. Simula nun, katuwang na sila ng tribo natin. Ngunit ang mga ninuno ang kauna-unahang nakakuha ng bertud nila. Simula nun, Sinusunod na ng mga ito ang anumang may hawak ng pangil na itim. Pagpapaliwanag ni Arturo Hindi po ba mapanganib ang mga ikugan? Hindi ko alam kung saan nang gagaling ang mga katanungan. Ang tanging nasa isip ko ng mga sandaling iyon. Makilala ng lubusan ang mga nilalang na nangangalaga sa aming tribo. Sila ang pinakamabangis na nilalang sa gubat, Robert. Kaya sila kinakatakutan. Dahil ang makapal nilang balahibo, hindi tinatablan ng anumang sandata. Pero gaya ng lahat ng nilalang, may kainaan din ang mga ito. Yon ang kanilang buntot. Sa oras na maawakan mo ito, manghihina sila. Pero napaka-imposibleng mangyari nun dahil mabilis kumilos ang mga ikugan. Togo ni Arturo. May ilang bagay pa itong sinasabi. Munit nawala na rin sa aking isipan. Bigla akong nakaramdam ng antok. Hindi pa man natatapos ang kasiyahan. Pinili kong pumasok ng kubo at matulog. Kaso nga lang hindi pa man nagtatagal. Binalot ng mga sigawan ang paligid. Kasunod nito ay ang mga alingaw -ngaw ng putok ng baril. Dali-dali akong lumabas at sumilip sa labas ng kubo. Nanlaki ang mga mata nang makita ang grupo ng kalalakiang pinagbababaril ang ilan sa aming mga katribo. Tumatawa pa ang mga ito habang pinagpapapatay ang mga katutubo. Dahil sa sobrang takot, hindi ko nagawang lumabas ng kubo. Ngunit biglang may sumipa ng pintuan. Nakay nga ko ng maluwag nang makita si tatay at Arturo pala ang may gawa nun. Bilisan mo, lumabas ka ng kubo at magpunta sa gubat. Lahat ng kalalakihan, pinagpapapatay nila. Wika ni tatay tinignan ko ang nangyayari sa labas. Nakita ang ilang kababaihang nakaupo sa lupa habang napapaligiran ng mga kalalakiang armado. Eh, ano, ano po, ano po yung maaari nating gawin? Tanong ko sa kanila. Sa so ngayon, kailangan muna nating umalis bago nila tayo mahuli. Sa susunod na natin pag-usapan ng mga gagawin kapag nasa ligtas na lugar. Tugo ni Arturo. Dali-dali akong lumabas ng tahanan at nagpunta sa kagubatan. Nakasunod si tatay sa akin, ngunit hindi ko alam kung saan pumunta si Arturo. Huwag kang mag-alala kay Arturo. Kaya niyang pangalagaan ng sarili niya. Isipin mo ang kaligtasan mo. Wika ni tatay nang mapansin ito, napanay ang lingon ko. Nasusunog na ang aming baryo. Ilang sandali pa narating na namin ang ilan sa mga kasamahang katutubo. Halos pagsukluban ng langit at lupa ang mga ito. Habang pinapanood na matupok ang kanika nilang mga bahay. Hindi ko akalain na sa loob ng mahabang panahon muling babalik ang mga tagalabas. Naging panatag tayo na hindi na sila babalik pa. Kitang kita ang panlulumo sa aking mga kasamahan. munit biglang nabuhayan ang mga ito. Nang marinig ang malalakas na hiyawan mula sa agubatan. Hindi nga ako nagkamali sa aking hinala sunod-sunod na nagtalunan ang mga anino mula sa kakawyan. Mahaba ang buntot. Napakalaki ng paa at kamay. Nandito na ang mga ikugada. Ngayon pagsisisiyan ng mga taong yan ang pagbabalik sa baryo natin. Abala sa panonood ng mga tao, kaya hindi nila ako napansin pumuslit pabalik ng baryo. Upang panoorin ng malapitan ang mga nangyayari. Nakatago ako sa isang kubo. Malapit sa pinakagitna ng baryo kung saan nakikipaglaban ang mga tagalabas sa hindi nila nakikitang kalaban. Napakabilis kumilos ng mga ikugan. Halos hindi ito masundan ng tingin ng pangkaraniwang mga mata. Dumadaan lang sa kanila ang itim na pigura. Nagugulat ang mga kalaban dahil isa-isa silang natutumba. Nataranta ang mga tagalabas dahil sa hindi nakikitang kalaban. Habang tumatagal, unti-unting nauubos ang mga tagalabas hanggang sa napagpasyahan ng mga itong tumakas dahil hindi na nila kaya pang labanan ang hindi kilalang kalaban. Ilang sandali pa ay lumabas na si Arturo kasama ang pinakamalaking igugan. Nang masigurado kong ligtas na ang paligid, lumabas din ako sa pinagtatago ang kubo. Mabuti na lang at dumating tayo sa oras. Maraming salamat kaibigan. Maaari na kayong bumalik sa gubat. Huwi ni Arturo kagad namang umungol ang malaking ikugan. Nagsipagpasukan sa kakawyan ang mga ito. Bagaman marami ang nasirang kabayan, masaya naman ang aming tribo. Hindi nakuha ang mga imbak na bigas. Laking pasasalamat ng mga nakakatanda kay Arturo. Kinabukasan, habang inaayos namin ang mga nasirang kabayan, Napansin ko sa mga gumuhong kubo ang katawa ng isa sa mga ikugan. Wala na itong buhay at may tama ng baril sa ulo. Putol na din ang buntot nito na tila sinadya. Dali-dali naming pinatawag si Arturo at nanlumo ito sa nangyari. Kung sino man ang may gawa nito, alam niya ang sekreto ng mga ikugan kung nagawa niyang kunin ang buntot ng nilalang, maaari itong magamit laban sa mga ikugan. Wika ni Arturo. Nakita ko ang pag-aalala sa kanya ng mga sandaling iyon. Alam ko sa sarili na seryoso ang problema. Eh kung ganun po, ano pong pwede nating gawin? Tanong ko kay Arturo. Wala Robert. Kailangan lang ng iba yung pagmamatsyag dahil maaaring bumalik ang mga tagalabas. Tugon ni Arturo. Nung araw na yun, nagpa siya kami ni tatay na bumaba ng kapatagan para bumili ng mga gamit na kailangan sa pag-aayos ng mga nasirang kagamitan kahit pa nasa paligid na namin ang lahat ng mga kailangang gamit. Hindi pa rin may iwasan na mga ilangan ng mga modernong kagamitan. Kagaya ng martilyo, pako, alambre, lagari at kung ano-ano pang gamit pang karpentero. Alam mo Robert, nababahala ako sa nangyayari. Hindi ko akalain na na may isa sa mga tagalabas ang makakapatay sa ikugad. Totoo nga siguro ang sinabi ni Arturo. Hindi lang siyang may kaalaman tungkol sa mga ikugad. Wika ni tatay. Eh bakit po tay, ang alam ko, yung itim na pangilang ang tanging bertud na nagpapasunod sa mga Ikugan. Eh bakit naman natatakot si Arturo dun sa nakakuha ng buntot? tanong ko sa kanya. Ang buntot ng mga ikugana, may taglay na agimat, kagaya ng kanilang katangian. Sinasabing sa oras na magtangan ka nito, walang sandatang makakatalab sa katawan mo. Kapag nakuha mo ito, maaring mapunta sa iyo ang kanilang katangian. Pagpapaliwanag ni tatay, alam ko ang mga katangian ng ikugan. Ito ang bilis at talas ng paningin. Mukha nga pong nakakatakot yung taon na yun kung sakali ah. Pero paano po natin siya mapipigilan tay? Tanong ko sa kanya. Medyo nakulitan na sakin si tatay. Kaya hindi na ako nagtanong pa. Ilang sandali pa ay narating na namin ang bilihan ng mga gamit. Habang namimili, napansin ko ang dalawang kalalakiang nag-uusap. Medyo malapit ako sa mga ito, kaya dinig na dinig ang kanilang pinag-uusapan. Ang swerte talaga ni Dodong pagdating sa mga anting-anting. Ang kalahin mo yun? Magagawa niyang mahuli ang isa sa mga mailap na ikugan? At hindi lang yun ha. Nagawa niya pang kunin yung buntot. Wika ng isa sa mga kalalakian. Ang mali lang sa ginawa niya. Iniwan niya doon yung katawan ng patay na ikugan. Eh sa oras na makita yon ng kanilang mga kasama, siguradong hahanapin siya ng mga yon. Tugon ng isa sa mga kalalakian. Napagtanto ko na ang ginawang pagsalakay ng mga ito hindi para kunin ang mga imbak na pagkain, kung hindi ang paghuli sa ikugan. Nagpatuloy ako sa pakikinig. Nakapila pa naman ng mga sandaling iyon si tatay. Muling sinabi ng isa sa mga kalalakian na nakabalik na sila sa baryo para sa ikalawang pagkakataong makahuli ng mga ikugan. Bumili ng lubid ang mga kalalakian at ilang paldo ng lambat. Kagad kong nilapitan si tatay para sabihin ang narinig. Laking gulat ko dahil alam niya ito. Huwag kang magpalata. Alam ko kung ano ang plano ng mga yan. Kaya pagkatapos nito, bumalik na tayo sa baryo. Wika ni Tatay dali-dali kaming naglakad pabalik sa baryo. Pagkarating doon, kagad kinausap si Arturo. Sinasabi ko na nga ba, yun ang plano nila. Salamat po kami, Goy. Huwag kang mag-alala. Alam ko na ang gagawin. Kinagabihan. Matsyagang nagbantay ang ilan sa mga katribo munit walang dumating na kalalakian. Kinabukasan maagang pinulong ni Arturo ang mga mangaso at ilang kalalakian. Hindi sila sumugod kagabi dahil alam nilang naghahanda pa tayo. Abutin pa ng ilang araw bago sila sumugod at yon ang kailangan nating pagandaan. Wika ni Arturo inilahad nito ang mga plano sa mga kasamahan. Nang matapos ang pagpupulong, kagad nag-alisan ang mga mangaso at bumalik sa kanya-kanyang mga gawain. Samantalang ako naman, kabado sa mga mangyayari, kaya pinili kong hanapin si Arturo at natagpuan ko ito sa gitna ng gubat. Akmang lalapit na sana, pero may ginagawa ito. Nanatili ako sa kinakatayuan habang nakatago sa isang puno. Nagtanggal ng damit si Arturo. Inilabas ang itim na pangil mula sa kanyang bulsa. Nanlaki ang mga mata ko nang makitang sinugatan niya ang dibdib. Ikinalat ang dugo sa buong katawan. Napangiwi ako dahil parang nararamdaman ko yung sakit ng sugat samantalang nanatiling nakadipa si Arturo habang may kung anong sinasambit. Bagyang humangin sa paligid at mula sa hindi kalayuan narinig ko ang alulong ng mga ikugan. Matapos ang ilang minuto ay tumayo ito kaya dali-dali akong umikot papunta sa kabilang bahagi ng puno. Nakita kong dumaan si Arturo pabalik ng baryo nakahinga ko ng maluwag dahil hindi niya pansin ang presensya ko sa lugar. Yun ang aking akala. Dali-dali akong sumunod. Laking gulat ng may kunsinong humatak sa damit ko. Papasok sa masukal na gilid na daan. Huwag kang maingay. Nandito na ang mga iniintay natin. Wika ni Arturo habang tinatakpa ng bibig ko. Itinuro nito ang kinaroroonan ng mga kalalakian na naglalakad papunta sa baryo. Medyo malayo pa ang mga ito. Ngunit kung tama ang hinala ni Arturo, maaring maramdaman nila ang aming presensya. Huminto ang pangkat hindi kalayuan sa aming pinagtataguan at nakiramdam. Mabuti na lang may dumaang katutubo. Kaya naman nawala ang atensyon. Nagtago ang mga kalalakian upang hindi sila makita ng mga katutubo. Kinuha naman namin ang pagkakataon para makaalis sa lugar. Nakihalo kami sa mga kasama. Nalabis namang nagulat dahil sa itsura ni Arturo. Ang ilan ay nagalala kumuha ng mga halamang gamot para mapangtapal sa sugat nito sa dibdib. Munit pinigilan ito ni Arturo. Ayon sa kanya may daylan kung bakit patuloy na nagdudugo ang sugat. At kahit anong ilagay dito, hinding hindi ito hihinto. Pagdating sa baryo, kagad sinabi ni Arturo sa mga kasamahan ang natuklasan. Munit gaya ng dati, kailangang hindi malaman ng kalaban na alam naming paparating sila. Nagpatuloy kami sa mga gawain habang ang ilan sa mga kasamahan ay nakabantay sa paligid. Ilang minuto pa ang nakalipas naglakad papasok ng baryo ang isa sa mga kalalakian. Ang ilan ay naupo sa mga atangan ng tahanan. Samantalang ang ilan naman ay nag-iikot sa baryo nilapitan ako ng isa sa kanila at nagtanong kung nasaan ang pinuno. Itinuro ko naman si tatay sang ayon sa aming plano. Mabuti na lang umaayon ng lahat. Hindi na ng mga kalaban ang aming totoong balak. Narinig kong tinanong nila ang tungkol sa aming imbakan. Itinuro naman ito ng mga nakakatanda at gaya ng inaasahan ang mga bigas ang punteriya. Matapos silang hakutin palabas ng imbaka ng mga sako ng bigas. Muling nagtanong ang mga ito tungkol sa mga ikugan. Ito na ang inaantay naming hudyat. Kagad lumapit ang isa sa aming mga katribo. Kinausap ang mga ito. Itinuro kung saan bahagi ng gubat naglulungga ang mga ikugan lingid sa kalaman ng mga ito na isang patibong ang kanilang papasukin. Siguraduin mo lang na hindi mo kami niluloko ha? Ah. Dahil sa oras na malamang ko, talagang sasamain ka sa akin. ka ng lalaki na nakita namin sa bilihan ng gamit. Ay hindi po. Totoo po ang sinasabi ko. Ah. Hindi po ako nagsisinungaling sa inyo. Kasama ko sa tuwing mga ngaso kami sa lugar. Kaya alam ko ang lungga ng mga ikugana. Huwi ng isa sa mga katribo. Isa ito sa mga mga ngasong kasama ni Arturo. Napag-usapan nilang dalin ang mga kalalakian sa lugar kung saan kami nangangaso. Kagad silang tumuloy at sumunod naman kami ni tatay kasama ang ilan pa sa aming mga kalalakian. Ang mga mangaso ng tribo naman, nakabantay sa lugar kasama si Arturo. Kagad naglakad ang mga tagalabas papunta sa lugar. Walang kaalam-alam ang mga ito sa kanilang pinasok. Ilang sandali pa ay narating na nila ang lugar kami naman nila tatay ay umikot papunta sa kabilang bahagi ng gubat upang magsilbing bantay. Itinuro ni Loloy sa mga ito ang malaking puno kung saan naglulungga ang mga ikugan. Kagad naman itong pinalibutan ng mga tagalabas. Inakyat ng isa sa mga ito ang malalaking sanga upang tignan kung naroon ba ang mga nilalang. Ngunit bigla itong napasigaw. Dahil hindi ikogan ang naroon kung hindi isang malaking sawa. Binalingan ng isa sa mga lalaki si Loloy. Walang ka? Talagang niloko mo kami ha? Wika ng lalaki. Ay hindi po ako nakikipaglokohan sa inyo Ito mismo yung lungga ng maikogan. Hindi nyo ba napapansin ang mga marka ng paa sa paligid? ugo ni Loloy. Inikot naman ng lalaki ang tingin. Nakita ang mga bakas ng paa sa lupa at mga katabing puno. Muling naganap ang mga kalalakian. Munit inabot na sila ng dilim. Wala ni isa sa mga ikugan ang nagpakita. Muli na namang kinumpronta ng mga tagalabas si Loloy. Sa pagkakataong iyon, inambahan siyang papatayin. Ito na ang pinakainaantay na pagkakataon. Naglabasan si na Arturo at ang iba pang mga ngaso na siyang nakakuha ng atensyon ng mga tagalabas. Kung ang mga ikugan ng hanap nyo, hindi kayo nagkamali ng lugar na pinuntahan. Pero hindi niyo sila basta-bastang mapapalabas. Kung talagang gusto niyo, eto, saluin nyo! inihagis ni Arturo ang kanyang itim na pangil sa lalaki. Walang kamuang-muang niya itong sinalo. Pagkahawak na pagkahawak nito sa pangil, biglang napuno ng alulong ang kapaligiran. Kasunod nito, mabibigat na akbang ng mga paa sa lupa. Mula sa mga puno, naglabasan ang mga ikugan. Ramdam ang galit sa mga ito nakatoon ang atensyon sa lalaki. Nagsipagbabaan ng mga ikogan sa puno. Sinugod ang mga kalalakian. Walang awang pinagpapapatay. Munit sa kasamaang palad may isang nakatakbo. Akmang hahabulin pa sana ng mga maangaso. Munit pinigilan na ito ni Arturo. Ayan mo siyang makabalik sa kapatagan nang sa ganon makarating sa kanyang pinuno ang nangyari dito. Yan ang napapala ng mga taong gahaman sa kapangyarihan. Pilit niyong inaangkin ang hindi dapat para sa inyo. Hindi niyo naman alam kung saan gagamitin. Wika ni Arturo Habang pinagmamasdan ang mga kalalakihang nilalapa ng mga ikugan. Matapos ang pangyayari kagad na kaming bumalik sa baryo. Sa pagkakataong iyon, nakahanda na ang lahat ng mga kalalakian sa muling pagbabalik ng mga tagalabas. Paniguradong buong sa silang lulusob dito, lalo pat marami sa kanila ang namatay. Wika ni tatay. Kinausap nito ang ilan sa mga nakakatanda at si Arturo. Yan ang pinaghahandaan ko ngayon, Kaminggoy. Alam kong mangyayari ito. Kaya pansamantala kong pinalayo sa kanilang tirahan ng mga ikugan. Dahil alam kong mabubulabog sila sa oras na sumugod ang mga tagalabas. Napagtanto kong dapat ng tuldukan ang ginagawa nila sa kabundukan. Tugon ni Arturo nagtaka ako kung bakit niya pinaalis ang mga ikugan. Gayong malaki ang maitutulong ng mga ito sa laban. Munit sa kalagitnaan ng pag-uusap, pinaliwanag ito ni Arturo. Ayon sa kanya, mas makakabuting hindi mahanap ng mga tagalabas ang mga nilalang para na din sa kanilang kaligtasan. Lalo pat may alam ang mga tagalabas tungkol sa totoong kakayahan. Ilang araw pa ang nakalipas na natiling tahimik ang baryo. Ipinagpatuloy namin ang pag-aayos ng mga nasirang bahay. Nagbalik sa normal naming mga gawain. Sa isip ko, natakot ang mga tagalabas sa sumalakay dahil sa kamuntikan ng pagkaubos ng ilan sa kanilang mga kasamahan. Kinuha ko ang pagkakataong ito para mas matuto pa ng kaalamang tungkol sa mga ikugan. Hindi naman naging maramot si Arturo sa itinuro sa akin. Dito ko na pag-alaman na ang mga ikugan. Pumipili lang ng isang taong kikilalanin bilang Panginoon. At kahit hawak mo pa ang bertod nila, wala rin itong silbi kung hindi ka kikilalanin ng mga nilalang. Maliban sa Bertud ng Ikogan, ang buntot ng mga ito ay nagtataglay ng kakaibang kakayahan na nakakapagbigay ng lakas sa taong makakakuha nito. Iilan lang ang talagang nakakaalam ng tungkol sa ganitong bagay, kaya labis na nagtaka si Arturo na nakarating ito sa mga tagalabas. Hindi ko alam kung paanong nakarating sa kanila ang tungkol sa mga ikugan. At kahit man ang daylan, kailangan pa rin natin silang pagandaan. Wika ni Arturo. Inakala naming hindi na magbabalik pa ang mga tagalabas. Ngunit mas malala pa ang nangyari. Makalipas ang ilang buwan ng kataymikan. Nang mga sandaling ito, abala kaming lahat sa pagtatanim ng palay sa mga kaingin. Nang mamataan ng isa sa aming mga kasama, ang malaking grupo ng mga mangaso. At ang mas kinagulat pa ng lahat, kasama ng mga ito ang isa sa aming katribo na ang pangalan ay Nato. Dahil nasa malayo si na tatay, dali-dali ko silang pinuntahan. Nagtaka ang mga ito kung bakit ako humahangos. Ho, huh, e anong nangyayari sa'yo? At saka bakit ka ba tumatakbo? Tanong ni tatay. Ipinarating ko ang sinabi ng isa sa aming mga kasamahan. Nataranta ang lahat. Dali-daling bumalik sa aming baryo upang maganda. Hindi kakayanin ng mga katutubo ang paparating na panganib. pa sumakto pang nasa malayong lugar si Arturo ng mga sandaling ito. Walang ibang nakakaalam ng lokasyon, kaya walang nagangas na hangapin ang punong mga ngaso. Alam ko sa sarili na hindi ako pwedeng tumunganga. Nasa panganib ang buhay naming lahat ng mga sandaling iyon. Kaya napagpasyahan kong hanapin si Arturo. Kahit alam ko sa sarili na walang kasiguraduhan ng gagawin. Isinugal ko ang pagkakataon. Tinaha ko ang daan papunta sa gubat kung saan madalas naglalagi si Arturo. Munit sa kasamaang ang palad ay wala ito doon. Sinubukan kong maganap sa paligid ng gubat. Pero wala akong nakitang Arturo sa lugar. Hanggang sa hindi ko namalayan Nakarating na palako sa kabilang dako ng kabundukan. Pakapal ng pakapalang gubat. Hindi na rin maganda ang pakiramdam ko. Dahil habang tumataas ay siya namang pagkaunti ng hangin. Hinahabol ko ang hininga ng mga sandaling iyon. Hanggang sa tuluyan ng bumigay ang aking baga. Nawalan ako ng malay hindi na alam kung ano ang mga sumunod na nangyari. Nagising na lamang ako nasa isang maliit na kubo. Sinubukan kong bumangon ng marahan. Laking gulat ko. Dahil pagtingin sa sahig, nasipat ko mula sa siwang ang paanan ng puno. Napadungaw sa bintana. Napagtanto kong nasa itaas ako ng malaking puno. Anong ginagawa mo dito sa lugar na ito? Alam mo bang delikadong magpunta rito? Uwi ka ng isang pamilyar na boses. Paglingon sa pintuan, si Arturo ang nakita kong nakatayo. Nasa panganibang buong tribo, paparating ang malaking grupo ng mga mga ngaso. Kasama nila ang isa sa atin. Pumasok ng kubo si Arturo at naupo sa tabi ko. Sigurado ko ba sa sinasabi mo? Isa sa mga katribo natin ang kasama nilang umakyat. Tanong ni Arturo. Oo oh manong, hindi ako maaaring magkamali. Sinato ang kasama nila papunta sa baryo. Teka, gano'ng katagal na ako walang malay? Tanong ko sa kanya. Mayigit dalawang oras ka nang natutulog. At huwag ka masyadong kumilos dahil hindi pa nakakaangkop ang baga mo sa taas ng lugar na ito. Masyadong manipis ang hangin dito. Alam ko pero nasa ang ating tribo. Malamang sa oras na to, nagkakagulo na sa lugar. Kung ganun, manatili ka dito. Ako mag ang bababa sa baryo. Hindi pwede manong kailangan ako ng mga kasama natin. Ay naku, kung yan ang pasya mo, bilisan mo. Huwag ka lang magiging pabigat sa akin. Kunin mo ang panang yan at sundan mo ko. Matapos ang pag-uusap na yun, dali-dali kaming bumaba sa puno. Nagpakawala ng malakas na sipol si Arturo. Ilang sandali lang, nagpakita ang malaking ikugan. na Namangha ako sa ginawa ng dalawa dahil napakabilis naming nakarating sa baryo. Ibang daan ang tinahak namin, tinandaan ko kasi ang bawat punong nadadaanan. Ni isa sa mga tandang ito, wala akong nakita. Pagkarating sa bukana ng baryo, sinabihan akong mag magpapakita sa mga kalaban. Manood sa mga gagawin niya at hanggat maaari. Manatili lang sa lugar. Pero bakit naman Manong? Tanong ko sa kanya. Hindi mo na kailangan pang itanong ang bagay na yan. Ikaw lang ang tinuruan ko tungkol sa mga ikugan. Kaya kailangan mong manatiling buhay. Para kung sakaling may mangyari sa akin, may isang taong magpapatuloy ng aking sinimulan. Nagulat ako sa mga sinabi ni Arturo. Hindi na nanlaban pa. Kagaya ng sinabi nito, nanatili ako sa pinagtataguan, nanood sa mga mangyayari. Walang kaalam-alam ang mga tagalabas sa kanilang kakarapin. Nakita ko si Arturo dahan-dahang naglakad papasok. Hindi siya napansin ng mga tagalabas. Dahil abala ang mga ito sa pagtitipon ng iba naming kababaryo. Laking gulat ng mga ito. Nang magsimula magsipagbagsakan ang ilan sa mga kasama, nanlaki ang mga mata ng pinuno nilang si Dudong dahil mga palaso ang pumapatay sa kanyang mga tauhan. Nandito na ang punong bangaso nila. Hubanda kayo dahil paniguradong kasama niya ang pinakamalaking igugada. Yun lang ang pinunta natin dito. Wala na akong pakialam sa iba. Huwi ng kanilang pinuno. Sa oras na mahuli mong ikugan, wag mong kakalimutan yung pangako mo sa akin. Huwi ka ni Nato. Kitang kita ang galit ng mga kasamahan kay Nato dahil sa ginawang pagtatridor narinig ko rin magsalita ang aking ama. Kitang kita ko kung paano siyang hinampas ng isa sa mga tagalabas dahilan para mawalan ito ng malay. Pilit kong nilalabanan ng galit dahil sa sinabi sa akin ni Arturo. Munit ng mga oras na yun, wala na akong pakialam. Sumugod ako papasok ng baryo. Pinagpapana ang lahat ng madaan ng kalaban. Kagad naman akong hinarang ni Arturo, kasama nito ang kanyang alaga. Talagang napakatigas ng ulo mo. Pwes kung yan ang gusto mong gawin bahala ka, huwag ka lang haharang sa dadaanan ko. wi ka ni Arturo. Huwag kang mag-alala manong hindi ako magiging sagabal sayo. Matapos ng usapan, sabay kaming sumugod dahil may baril ang mga tagalabas. Naging maingat ako sa pag-atake. Pinili kong magtago sa isang makapal na puno ng saging habang pinapana ang mga kalaban. Swerte lang din sa likuran ko. Ito ang kubong imbaka namin ng mga palaso. Dali-dali akong pumasok para makakuha ng bala. Nang muli akong lumabas, nakita kong kinukuyog na ng mga tao si Arturo. Akmang lalapitan pa sana ako nang bigla namang magtalsikan ang mga ito. Nanlaki ang aking mga mata sa ginawa ng punong mga ngaso. Hindi ko akalaing may tinataglay na kakaibang lakas itong si Arturo. Munit ang mas kinagulat ko, ang buntot na tumubo sa kanyang likuran. Noon ko lang napansin, maging ang braso niya ay tinubuan ng makapal na balahibo. Doon ko palang napagtanto na hindi basta bertud ang hawak ni Arturo, kung hindi ang mismong kaputol ng kanyang pangil. Tama ang inyong narinig. Ang punong maangaso ng aming tribo. Isang ikogan. Nagulat si Dudong sa nakita lalong nagkaroon ng interes na mahuli si Arturo. Sinugod niya ito gamit ang itak sa pag-aakalang magagawa niyang patayin ang nilalang. Munit sa kasamaang palad, hindi tumatalab sa katawan ni Arturo ang mga atake. Nanatili ako sa kinaroroonan. Pinanood ang napakagandang laban ng isang ikugan at isang taong may hawak ng bertuda. Malinaw ang tagumpay ni Arturo ng mga sandaling iyon. Walang kabog-abog. Biglang hinawakan ni Nato ang kanyang buntot. Napalood si Arturo at tuluyang nanghina. Kinuha naman ni Dudong ang pagkakataong iyon para putulin ang buntot ng aming punong mangaso. Dali-dali kong binalahan ng aking pana. Inumang ito kay Dudong walang pagdadalawang isip na pinakawalan. Sa kasamaang palad hindi ito tumalab, ngunit nagawa kong kunin ang atensyon nito. Walang yaka. talaga talagang papatayin mo ako. Wika nito. Naglakad papunta sa aking kinakatayuan. Nataranta ako ng mga sandaling iyon. Kaya hindi ko na nagawang maglagay pa ng bala sa aking pana binitawan ko ito at bumunot ng itak. Walang kasiguraduhan ang aking gagawing pakikipaglaban. munit wala na akong pagpipilian. Habang papalapit sa akin ang kalaban, unti-unti naman akong umaatras. Hanggang sa nabaling ang tingin ko sa kinaroroonan ni Arturo. Napangiti ako nang makitang sakal-sakal na nito si Nato. Napansin ni Dudong, nakangiti ako habang nakatingin sa likuran, kaya dali-dali itong -dali lumingon. Nanlaki ang mga mata nang makitang papasugod si Arturo. Isang malakas sa suntok ang pinakawalan nito, dahilan para tumilapon si Dudong. Kagad itong dinampot ni Arturo, napatingin sa akin habang pinipiga ang leeg ng kalaban. Ang pakiramdam ko ng mga sandaling iyon, hindi si Arturo ang aking karap kung hindi isang halimaw. Ilang sandali pa, binitawan na nito ang kalaban. Huminga ng malalim. Laking gulat ko nang biglang nagbalik sa dati nitong anyo si Arturo. Ay ka lang ba? Ngayon alam mo na ang daylan kung bakit napapasunod ko ang mga ikugan wika ni Arturo. Naging malinaw sa akin ang lahat ng mga sandaling iyon. Hindi na ako nagtanong pa kung paanong nangyari. Munit alam ko sa sarili na ang taong nasa harapan ko ay isang kaibigan. Mabuti na lang. Walang ibang nakakita sa nangyari. Kaya naman pinili kong itago ang lahat. Ito din ang kailangan ni Arturo kaya iginalang ko ang kanyang gusto. Matapos ang pangyayaring iyon, muling bumalik sa kagubatan si Arturo. Ako naman ang tumulong sa pag-aayos ng aming baryo. Ilang ulit na itong sinira ng mga tagalabas. Ngunit nagagawa pa rin bumangon. Makalipas ang ilang taon, hindi na muli pang nakita si Arturo sa lugar munit alam ko kung saan siya matatagpuan sa oras ng pangangailangan. Iniwan din ito sa akin ng pangalaga ng kanyang itim na pangil. Paminsan-minsan dumadalaw ako sa kanyang teritoryo para magdala ng mga pagkain. Makipag-usap. Nagpapaturo sa mga epektibong paraan ng pangaso. Kalaunan, Itinalaga ko bilang kapalit ni Arturo dahil mabilis kong nakabisado ang kabundukan. At ang malaking ikogan na laging kasama ni Arturo palagi ring nakabuntot sa akin. Marahil inuutusan ito ni Arturo na bantayan ako. Sa paglipas ng mga taon, tuluyang naging tahimik ang paligid dahil na din sa presensya ng militar kalaunan. Nagkaroon ng kaugnayan sa kapatagan. Nagtayo ng paaralan ang pamalaan upang makapag-aral ang mga batang katutubo. Binigyan din ako ng titulo bilang local forester ng lugar. Nanatiling lihim ng aming tribo ang tungkol sa mga ikugan. Sa paglipas ng panahon, malungkot mang sabihin, Unti-unting nawala ang kwento tungkol dito. Naging isang alamat. Ganun paman, patuloy na nabubuhay sa alaala ng mga nakakatanda ang totoong pangyayari. Dahil na din sa pagbabago ng mundo, pinili na lang naming itago ang sekreto. Ito din ang daylan kung bakit hindi na nabanggit ang pangalan ng aming tribo. Sa kasalukuyan, Namumuhay pa din ako sa aming baryo. May sariling pamilya at patuloy na pinangangalagaan ang kalikasan. Malaking tulong sa akin ang naging karanasan para magampanan ang aking tungkulin. At ngayong nagkakaedad na, panahon na siguro para ipaalam sa inyong lahat ang totoong kaganapan. Ang kwento sa likod ng maalamat na nilalang na minsang nabuhay sa aming kagubatan. Simula ng magkapamilya ko, hindi ko na namataan ang ikugan sa lugar. Wala nang nakaalam ng totoong pangyayari, kung saan sila napunta o kung nariyan ba sila sa gubat. Iisa lang ang alam kong totoo at nararapat gawin. Ipagpatuloy ang pangalaga ng kalikasang nagbibigay sa atin ng buhay bagay na palagi kong pinapaalala sa aking mga anak. Na ngayon ay nag-aaral sa syudad para maging ganap na forester. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Salamat sa pagbibigay buhay. Naway may natutunan kayong aral sa kasaysayan at alamat ng bertud ng ikogan. Opinion para sa kwento. Ngayon bigla ako naging interesado sa mga taong grabe yung pagmamahal sa kalikasan. Madalas mga lokal, yung mga matatanda sa baryo. Or yung iba nga, talagang nag-aral pa eh. Hindi ko may iwasang maisip na baka meron silang karanasan o meron silang tinatago na kakaibang bagay kung bakit labis yung pagmamahal nila sa kalikasan. Malamang, Kagaya ni Robert, minsan din silang naging tagapagbantay ng mga nilalang sa gubat. Kaya labis yung pagmamahal nila dahil alam nila yung sekreto ng gubat at kung anong kayang gawin ng mga nilalang sa mga tao. Kayo ba mga kabayan? May mga kaibigan ba kayo na sobrang magmahal sa kalikasan? Share nyo naman sa comment section. Maraming salamat sa suporta. Ah. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-comment. Malaking tulong 'yan sa channel. Salamat.